again, isang magandang araw po sa inyong lahat. Update po tayo, dito po tayo sa kahabaan ng Quirino Avenue, na kung saan meron po rito gagawin na off-ramp, on-ramp. Ayan, yung on-ramp po rito is going to NLEX bound, at yung off-ramp naman dito ay manggagaling din po sa SLEX bound. So again, welcome back po kabayan. Bali, update po tayo dito po sa may Quirino Avenue. Ayan, so bali, ayan, meron na po rito nga girder no, sa lugar na to, sa area na to kabayan. No, sa ngayon bali ginagawa na po yung ilalim. Bali pinapadiran na po nila yung bandang side doon sa kabila. So yun, no, bali nilagyan na po nila ng bakod, no, na ng pader, no, yung kabila ng, para ano, may boundary po diyan po sa may Safari building. So dito naman meron na po nakakabit na girder kabayan na tagusporon sa may sa kabilang pierhead kabayan. So itong kabayan, no, ito po yung Skyway Stage 3, no, galing po yan sa may Bendia, yan po sa SLEX. So ito po yung Safari building, so may nakaabang na rin po na girder dyan kabayan, no. So ayan po, bali mahaba na yung flyover, no. So ilang poste na rin po yung haba niyan. At yung ilalim po kabayan ginagawa na po, nilalagyan na po ng boundary ng pader, no. So yun na po, nakaabang na po yung pierhead doon kabayan, no. So nung nakaraang natin update dyan, open pa po yung ano, yung kabila, no. Ngayon may bakod na po, no. Nilalagyan na po ng boundary kabayan. Yan naman po kabayan, yan po yung on-ramp po yan kabayan, no, going to NLEX kabayan. Nakabang po itong on-ramp na to, no, para going to NLEX. So yung off-ramp nito nandiyan po sa baba, no, going here, no, to SLEX. So ito naman kabayan, ito po yung magiging on-ramp, no, galing dito sa may yung on-ramp na yan galing po rito sa may Ross Boulevard or Top Avenue, dito po sa kahabaan ng Quirino, ng President Quirino Avenue. At yung kabila naman po niya, no, is NLEX, as known as Osmeña Highway po tawag dyan, no, bukod sa SLEX. So abangan po natin yung mga ganap, no, dito sa Safari building, harap ng Safari building kabayan. So ngayon bali tinayoan na po nila ng bakod, no, ng pader. Bali may boundary na po yan, no, dyan po sa building na yan, kasi kabila po niyan is Riles kabayan. So yan, bali ilang girder pa po yung kakabit niya, no, sa dalawa, mga 3 to 4 na ano, na girder ang ikakabit diyan kabayan. So abangan niyo po yung mga latest nating update dito sa may President Quirino Avenue, no, kung sana ito naman po yung ginagawang on-ramp going to NLEX bound. Yan, on-ramp going to NLEX bound, no. So yun, nakaabang na rin dito yan kabayan sa ilalim, ayan, no. At sa kabila naman po niyan kabayan, meron naman po bang manggagaling dyan na ano, na off-ramp naman, no, from SLEX off-ramp to Ross Boulevard or Top Avenue kabayan.
Again, shoutout po sa ating mga kababayan, mga OFW. Sa magandang araw po sa inyong lahat. So ayan, napansin nyo kabayan, bali may bakod na po yan, no? May bakod na yung kabila, no? So antabihanan po natin yung mga ibang kaganapan dito kabayan. Dito po sa off-ramp, ayan, going to NLEX. So update po tayo doon, no, sa may papuntang Ross Boulevard, no. So andyan po yung rampahan kabayan. So update po tayo, punta po tayo ron. So kabayan, no, ito nga po yung sinasabi natin na bali on ramp po ito from Ross Boulevard. So nakatayo na po yung pierhead, no. So dito po didirekta yan, no, dito sa kabilang pierhead. Ayan, so abangan po natin yung kaganapan. At sa kabila, ano, may nakabang na rin po na pierhead doon, no. Bali off ramp naman po yan kabayan, from SLEX going to Ross Boulevard. So ayan, ang papansin nyo kabayan, ito pong safari, no. Ayan, bali safari building po yan, no. May bakod na po sa boundary, no. So ayan, so ito po yung ganap natin ngayon dito kabayan, no. Bali mamaya punta po tayo rin sa may bandang going to Top Avenue. Yan kabayan, no, bali nakatutok na po itong pierhead dito, no. Dito po sa may rampahan, no, ng President Quirino Avenue. Ayan, so going dito po yan. Ayan, so ito po yung dadaanan ng rampahan. So doon, no, bali ginagawa na po yung bandaron, no, sa rampahan kabayan. So mapapansin nyo kabayan, bali ayan, may nakatayo na po na dalawang white na tube, no. Umpisa na po ito kabayan, no. Bali naka-ready na, no. Nagkaroon na po ng clearing dyan ng mga nakarampuan. So dahil yan po, tatamaan po ito. So malamang itong poste, no, baka tamaan din to. So gagawin po ng paraan to kabayan, no, kasi sa pool na po, madali naman maalis yan eh. So ito po yung ganap natin dito sa off-ramp, on-ramp, no. So ito po yung on-ramp, off-ramp dito sa may President Quirino Avenue, no, sa may going to Top or Ross Boulevard kabayan. Ayun, banda rito naman po sa kabila, no. Ito po kabayan, no, yung pierhead, no, mapapansin nyo. Ayan po yung magiging off-ramp, no, from so kabayan, ito naman po yung off-ramp, no, galing po sa SLEX bound kabayan. So abangan po natin yung susunod na update dito kabayan sa may off-ramp, on-ramp. Ayan, sa may NLEX bound, SLEX bound. So kabayan, bali abangan po natin yung mga update dito sa lugar na to, yung on-ramp, off-ramp, no. Yung on-ramp is going to NLEX bound, at yung off-ramp, no, coming from SLEX bound. So ito po yung kahabaan ng President Quirino, no. So going to ano po yan, going to Top Avenue or Ross Boulevard kabayan. So yun nga, no, kabayan, bali may nakatayo na rito na steel na ano na tangke, no. So bali
Ano po ito, bali istakan ng chemical, no, para sa ginagamit po nila yan para sa pagbutas, no, dito para at least yung binutasan ay hindi gumuho, no. Bali, so yan po yung nakaabang na po, no, yung mga gagamitin para dito sa flyover na gagamitin dito, kabayan. Again, maraming salamat po. Muli, ito po yung lingkod, Robistop TV. Bumabati po sa inyo ng isang magandang hapon po sa inyo lahat. Ayan, God bless all Filipino, God bless us all. To God be the glory. Thank you so much po.